Okay guys, ngayon mag-unbox tayo ng laptop, Acer laptop. Ito yung ano niya, yung specification. Windows 10, 4GB RAM, 100GB, trial, 1 month trial. Okay guys, let's unbox. Uy! Kita nyo ba guys? Kita nyo ba? Bagong laptop ko. Acer. Acer. Guys, ang price ng Acer na yan na ano pa itong i3 is 26,000. 26,000 sa beta. First, ito yung ano, yung charger niya. Ayan. Acer din. Diyan natin lagay yan. Baka mawala. Next, ito na yung ating laptop. Teka, mamaya na. Ito muna. Ayan. Oops. Ang bigat. Ang bigat ah. 2 kilo lang ang bigat. Yan ang manual box. Get started. Hindi ko alam kung ano ba. Warranty. Warranty pala yan. Guys, ito na, bubuksan ko na yung laptop ko. Uy, bagong silver. I-open na. Okay guys, thank you for watching.